Alright, mga ka-action. Ako, isang maaksyong tanghali. Tahan po sa ating lahat. Uy! TGIF! Anong tawag dito? Friday na, mga ka-action. Opo, mga ka-action. TGIF. Thank God it's Friday. And today, hey, do your thing. Okay, magandang tanghali Pilipinas. Ma-action tanghali po sa ating mga ka-action. Ayan, tuloy-tuloy, nakatutok po kayo sa programang Balik ay... Ano ba? Hindi porket Friday na Action Alex, Sorry. medyo... Anong programa ulit? Love Notes Unlimited, mga ka-action. Dito ho Namimiss sa po niyo yung mga... Action Radio Pangasinan. Oo Medyo nga, namimiss niya eh. medyo nagiging lutang tayo eh. Nako mga Sige, siya ka-action. po mag-program mamaya. Oh, hindi. Sige mga ka-action, nako, araw ho ngayon ng Friday, nako, at alam mo ba, Action Claire, ma-share ko lang sa iyo, no? Usong-uso ang trangkaso. Yes, uso ang flu, mga ka-action. Yes. Nagtataka din ako, ba't naging uso yan? Alam mo, sa lahat ng trending na dumaan, bakit itong trending pa na to ang pwedeng mapunta sa amin, mga ka-action, ano? At, So, marami din talaga. Maraming natatamaan ng flu ngayon, mga ka-action. kailangan nating labanan. Lalabanan mo? Ilang araw mo na nilalabanan? Parang pag-ibig. Laban lang. Okay, mga ka-action. Alam niyo ho ba na may mga ilang lugar, may mga ilang bahay na halos buong pamilya tinatrangkaso? Pero maging watchful lang din tayo, mga ka-action, doon sa pinapakita nating symptoms. Opo. Dapat alam natin, i-differentiate kung baka may COVID na or ito baka flu pa lang, ito allergies pa lang, mga ka-action. Differentiate natin yon. Paparinig ka, sis? Hindi naman sis. Pero syempre, di ba, ang symptoms din kasi ng COVID at saka ng flu, Parehas. somehow parang parehas Yes. lang din, mga ka-action. Pero kapag hindi ka naman nagda-diarrhea, yung sa severe na, ay hindi yun COVID. Wala. O sige, assess mo yung sarili mo, Action Alex. Pero flu po yun, mga ka-action, kapag hindi ka na nagda-diarrhea. Ha? Flu lang kapag hindi ka nagda-diarrhea. Pero may COVID kasi na Paano kapag dry asymptomatic. cough? Ganun. Dry cough, masakit yung ulo, masakit yung katawan. Ganyan. Oh, yun yung medyo pagkakahalintulad nila. Halintulad. Basta wag lang, yun. Nagda-diarrhea, mga ka-action. Nako, mga ka-action. May babasahin natin, mga ka-action, kung ano yung Meron ako sa pagkakaiba. inyo. Kapag kayo ho ay medyo parang yung lalamunan, Nangangati? Oo, nakangati, sis! Grabe! Tas kapag umubo ka, halos wala, ganyan. Inom kayo ng turmeric, mga ganyan. Oo. Home Biro lang remedy yung- yan, mga ka-action. Biro lang yung Makati, sis. Mm-mm. Baka maniwala, ano ka ba? Hindi, pero di ba may mga ka-action din tayo na nakakaranas ng ganyan ngayon. Yung sobrang kati ng lalamunan. Oh, ay, parang narinig ko may plema doon na. Wala. Ay, wala. wala mga ka-action. Tayo po ay magaling na. Nagpagaling tayo nung nakaraang araw, mga ka-action. Sana all, mga ka-action. Minsan kasi kailangan mo lang ding magpahinga. Kailangan magpahinga ka, meron kang Okay, pero sa mga ka-action ho natin na nakakaranas ko ng trangkaso sa mga oras na ito. Ito pala, sa Action panahong Alex. ito. Kapag Go. COVID-19, pag may COVID, fever, yung tuloy-tuloy na fever talaga. Tapos kapag ka naman na flu lang, mga ka-action, sudden fever lang. Dry cough kapag ka COVID-19. Kapag flu, wala. Hindi naman siya dry cough, may laman siya. Tapos ito din, yung kakaiba dito sa COVID, difficulty in breathing, mga ka-action. Iba naman yung nahihirapan kang huminga dahil barado yung ilong mo. Pero yung sa COVID kasi, nagsisimula siya dito sa may respiratory organs natin kung bakit hindi tayo masyadong nakakahinga. Pero huwag kayo masyadong matakot kay Action Claire. Mainam, magpa-check up. Oo. Pero i-assess natin yung sarili natin, mga ka-action. Kasi di ba marami sa mga ka-action natin, matatakot yan. Matatakot yan na magpa-check up kasi nga baka daw i-declare sila na may COVID. Pero kapag hindi na po talaga tolerable yung nararamdaman po ninyo, better yet, magpa-check up na po kayo, Yes, mga mga ka-action. ka-action. Ayan, kinakailangan din ho na panatilihin nyo yung sarili nyo na malakas. Ayan. Kain kayo ng fruits. Ng apple. Oo, frutas, ganyan. Apple, but apple lang. Oo, kasi nung wala ako dito, tapos naka-phone call lang tayo. Kumain ako ng apple noon. Apple. Sana nag-phone call din ako ngayon.
Tapos nung kinaumagahan nun, magaling na ako. Malakas na ulit ako. Baka more on water ka din. Water, Sabi apple. nila, may nagsabi sa akin, sabi sa akin ni, kain daw ko ng yogurt. Kapag meron ka daw sakit, Ay, hindi ko lang alam mo. Yogurt. Ano ba yung yogurt? Oo, alam ko na yung Yung yogurt. nabibili dyan sa may convenience store dyan. Oo. Pero sa akin, hindi ako into sweets kapag ka may lagnat ako eh. Ay, ganon? Lalo pag may ubo, it's not good. Ay, hindi, okay. Kasi natitrigger din yung ubo mo dahil doon sa matamis. Okay. Pero kung wala ka namang ubo, tapos nagkikrave ka talaga sa chocolate, Sweets. at alam mong yun yung makakapagpagaling sa'yo, edi go. Tama. Yes. Nako, mga ka-action, nako, ano pala ngayon, di ba? January 14. Nako, isang buwan bago sumapit ang Araw po ng mga puso, mga ka-action. Valentine's, mga ka-action. Paghandaan nyo na, mga ka-action. Nako, sa mga... Mag-isip na tayo kung ano yung pwedeng ipakulo dito, no? Mamigay tayo ng chocolates. Chocolates. Oo, nako, mga ka-action. Kung, sige, mag-iisip kami na Action Clear. Oo, talaga lang ha. Tapos, makakatanggap ng bouquet of flowers sa chocolates. Lalaki man yan o babae. Parang ganon. Pero isipin natin kung anong palaro, mga ka-action. Di ba? Naku, ganon, Action Clear. Tapos kunwari, pupunta kayo dito mga ka-action, kunwari, hindi nyo alam na may pag-ganon. Tapos iso-surprise kunwari namin kayo. Scripted! Paano yung surprise? Katakot naman yun, sis. Hindi mo siguro din-expect, no, na ganun yung fan. Yung tawa niya. Hindi ko na-expect. Pero ang creepy ka. Parang ikaw lang yun. Kasi gine-check natin dito. Oy, pero sa papalapit na pag-celebrate natin ng Valentine's Day, mga ka-action, yan, mag-send kayo sa amin. Pwede kayo mag-send sa amin ng... ano ba? Parang November 1, sis. Ganyan pa talaga? Go. Sige. Yan, pwede kayong... Pwede kayong mag-send sa amin ng inyong love story, mga ka-action. I-feature namin yan. Kung pwedeng tawagan namin kayo para ikwento yan, sige, go. Basta isend nyo po sa amin yun a week before nung celebration ng Valentine's Day. Yun! Speaking of Valentine's, dahil medyo napaaga-aga na natin pinag-usapan. Ang Valentine's, celebration of hearts. Yes. Tama ba? Sino naman ang makakadate mo sa darating na Valentine's? Ay, hindi ko lang alam. Bakit? Paano din kaya kapag yung mga LDR, no? Alam mo, sabi ko dun sa mga kaibigan ko, yung may mga jowa na kaibigan ko, sabi ko, kapag ka nakatanggap sila ng chocolates, hati kami, bigyan nila ako. Para naman kahit papano, wala akong mapagbibigyan, wala akong matatanggap, ganon. Meron akong matitikman na chocolate. Bibigyan na lang kita. Sige, maganda yan. At yung mga kaibigan ko din. Hindi, baka may nanonood dyan sa live natin na magbibigay sa'yo. Oo, naku. Hindi natin may alam. nauna na nga eh. Ay, totoo ba? Oo, maraming salamat pala sa nagbigay kagabi ng Sino na naman yan? ng Toby at saka ng isang Ems. May Ay, nagbigay. wow, napaaga yung Kasi celebration. Ay, naku. wow, Action Alex. Kaya nga, Baka may hahabol pa dyan. bigla ko naalala, alauna pa ng madaling araw binigay Hindi, 12 pala. 12 ng kanina. 12. Siguro na alam niya yung yung pinagdadaanan mo. Oo, kaya parang, sabi ko, ba't yun ito? Ba't chocolate? Sabi ko, Agi? di ba ka? Ganun to, sabi niya. Hindi, okay yan, sabi. Totoo. Ay, kinig-kinig ka, Kez. Baka may hahabol pa. Kapag gusto nyo pong bigyan ng chocolate si Action Alex, nandito lamang po kami sa second floor Duque Building, Galvan Street, mga ka-action. Mahilig po ako sa matamis. Yagit? Yagit, sabi niya, mga ka-action. Hindi. Pero alam mo, yun nagbigay kasi ng chocolate, mga ka-action, sa akin kanina. Or flowers, mga ka-action. Bigyan niya siya. Bigyan niya siya, mga ka-action. Baka yun... Sa Action Claire, bigyan nyo, mga ka-action. Hindi, pero totoo, gawin natin yun.
Ay, oo nga. Oo, Sige mga ka-action. Magbigay tayo. Mag-comment nga kayo dyan or mag-text kayo sa text line namin kung ano yung mga gusto nyong maging pakulo sa February 14. Oo nga, Di ba mga ka-action? Parang ngayon lang ako na-excite sa February 14. Di ba? Salamat, Pwede Action tayo- Radyo. Marunong akong pwede nyo rin ako rentahan mga ka-action. Marunong rentahan. Boyfriend for rent. Ay, diba? magkakuan, Hindi. yung Marunong akong arrange. mag-ayos ng ng flower buhay. arrangement. Yes. Isa sa mga patunay dyan yung mga naging kaibigan ko ng college. Tapos Action Jerry. Oo. Ayan. Nakwento Nakwento din niya niya sa sa'yo, akin. yes. Oo. Oy, samantala, Sir Salva Marcansino, kamusta naman po yung magiging Valentine's mo ninyo? Parang ang aga tuloy talaga natin. Oo. Hindi kasi January 14. So isang buwan. Napakaganda na simula ngayong araw hanggang sa February 14, pinag-uusapan din natin ang puso. At natitiyak ko si Ma'am Precious Gem ay makulay, magiging sweet, super sweet ang Valentine's niya. Di ba po, Ma'am Precious Gem? Yes naman. Eh. So, gano'n ka sweet. Kasing sweet ng asukal na pula. Ay, brown. Akala ko, Brown mas pala. matamis ata ang white. Oo. Pero, I prefer yung brown. Brown talaga. Ay, nako. Sana all, mga ka-action. No? Mm. Pero sabi nila pag brown daw yung sugar, mas maganda daw yun kapag kasi- coffee talaga. Oo. Brown sugar, sabi nila. Kasi sabi nung mama ko, hindi pa daw masyadong dumadaan sa process yung brown sugar unlike doon sa white. Ba't ba tayo pumunta na naman tayo dyan sa may asukal na yan eh? Uy, pero alam mo, speaking of, kasi nasabi niya, mother, parents, mga ganyan, mga ka-action. Napakaganda din na hindi ko mo, I mean, hindi naman everyday, ipinagdiriwang ang araw ng mga puso. Mainam sana na magkaroon ng panahon, yung mga anak, ganyan, na bigyan ng panahon, di ba? Oo. Parang, may mga napapanood ako dating ganyan na yung mga anak mismo yung gumagawa ng paraan para kahit papaano, kahit hindi naman Birthday. Valentine's, kahit wala namang ganito, kahit hindi naman anniversary, nagkakaroon sila nag-arrange sila, gumagawa sila ng paraan para magkaroon ng parang family date, yung parents, mga ganyan, di ba mga ka-action? Ako, pwede nyo ako rentahan ulit. Kaya pala eh. Marunong ako mag-ayos sa mesa, mga ganyan. Mga kandila. Kapag may isi-set up kayo na date, tawagin nyo na lang si Action Alex. Siya na yung magkukwan. Ang tawag dun kasi? Ako na lang yung magiging ka-date nila. Ay. Hindi, ako na lang yung kakain. Hindi, hindi kasi... Coordinator ba ang tawag doon? Coordinator. Or Mason. Action club. Mason. labor. Labor? Saya mo ah. Kunin nyo na lang akong puriman, mga ka-action, Taga-hulma nung Pero ba? Oo, Isang mason? Ay, wow. Diyan na naman eh. Kunin nyo na lang akong mason. Parang kinakabahan na ako pag naririnig yung tawang yun. Ay, yung tawa ba yun? Ay, sabi ni ma'am, dapat sweets, kisses, chocolates with flowers, or white rose with wine, Sir Alex and Ma'am Claire. Wow, may pa-wine pa si Madam. Kwentahin ko na para sa inyo, mga ka-action. Flowers. Habang maaga pa, hindi, kahit na yung kartulina, mga ganyan, mga mesh papers. Sabihin nyo na, 10 pesos isa nun. So, 50 pesos yon. Paano naman? Flowers. Kapag Kapag mga maaga-aga kayo bumili, tagdo 12 yung red flowers. Bili lang kayo ng ilang piraso, no? Ano yun? Fresh yun, hindi? Fresh yun. 12. 12 or 20, man. Pero kapag nandun na sa mismong araw kasi 25 na yun mga ka-action. Oo, mas mahal pa nga 30 nga di ba? Estimated lang mga ka-action pa. Tapos bili kayo ng mga pandagdag na flowers, ganyan. At chocolates, 500 pesos. Ay, wow. So 500, Ano ba yung 500. bilog-bilog? 1,000 na. 1,000 na yun. Tapos wine, 250. Kailangan nyo ng 1,500, sabihin nyo na, para magkaroon kayo ng isang bubbly, sparkly Valentine's Day. Mga ka-action. Alam mo, pag mga lalaki, memoryado na nila yan.
Para alam na nila kung anong... Pero hindi rin lahat ng babae nadadala sa mga ganyan-ganyan. Oo naman, syempre. Di ba, mga ka-action? Pero iba pa rin yung nag-e-effort Mas gusto din. nila yung bahay at lupa. Wow, at bigas. yung, Oy, baguhin nyo nga yun mga yung malaking ka-action. baka. Oo, huwag kayong magbibigay ng chocolate at saka mga flowers. Bigyan nyo sila ng isang kabang bigas. Bigyan nyo sila ng isang kabang bigas, bigyan nyo sila ng, ng Oo, isang buong praktikalan baka. Di ba? Oo, yung buhay na baka. Praktikalan na ngayon mga ka-action, dapat isang kabang bigas. Mga kambing, ganyan. 3 kambing. Sis, pangkasal na yun. Ay, pangkasal na pag ganun. Valentine's pa lang yung Ay, pinag-uusapan sorry. natin. Hindi kasi may nakikita akong meme, gano'n na yung pinamimigay. Baka pangkasal na yun, ano? Beef and can daw. Oo. Ay, wow, sana all Section Conrad nag-i-snack na. Kaya nga, sana all. Nag-i-snack na siya. Ikaw, nag-lunch ka na? Hindi pa nga eh. Kayo po Bili tayo mga mamaya, ka-action, sis. nakapag-lunch na po ba kayo? Ano pong kinain nyo? Ano pong ulam nyo mga ka-action? Hulaan ko, munggo. Hindi. Dito, munggo siguro ang ulam nyo kahapon. Hindi. That's Munggo the yung- munggo from Wednesday. Very Pero na-ref naman. Oo. Very basta recyclable. Plastic, ano? Basta yun, mga ka-action. Natuwa lang kita, ako. siguro, balatong tisida ni Ma'am Precious Gem. Bakit? Sabi niya, correct ka dyan, Ma'am Claire. Sabi niya, hindi ko lang alam kung ano yung sinasabi niyang correct ka Hindi, dyan. yun yung hindi lahat ng babae nadadala sa ganon. Ay, bigas dapat. Akala Alam mo ko- namang medyo slow yung natin, di ba? Oo nga. Oo. Natapat lang. Oo. Yun tuloy, may nagaha. Sino yung nagahang yun? Mga ka-action, ha? Hindi, pero totoo yun. Hindi lahat ng babae nadadala sa ganon. Mas nadadala sila sa pera, ganyan. Sana ako. Hindi, yung sa memes ngayon, Oh. di ba yung sorry Ayaw. nila, gawa sa 1,000 na sorry, sabi niya. Oh. Hindi tulad dati, dapat flowers, di ba? Tapos may kandila na sorry. Ngayon, pera, gagaling na agad 1,000 yan. pa. Pati rin yung mga tao, pag tinatrangkaso, pakitaan mo, patungan mo lang yan ng libo-libo sa ulo, Kasi yung gagaling face yan. mask gawin niyang 1,000, no? Di ba? Di ba? Alam mo yung banyos? Banyos. Papaliguan ng tubig. Oo, banyos. Banyosan mo ng pera, ganyan. Gagaling agad. Kuawa yung pera. Oo. Sayang. Hindi. Tatapik-tapikin mo ng pera. Gagaling agad yan. Kapag may trangkaso yung isang tao, mga kaksyon. O, tinan mo, may nag-ahahay na ni Ma'am Precious Gem, oh. Totoo kasi yun, Pero mga ano pong kaksyon. ulam niyo dyan, Ma'am Precious Gem? Hello din po pala kay Ma'am Dalia Cabais, kay Ma'am Flor ng Aringay, at kay Mariel Mactal ng Rizal Nueva Ecija. Hello Ading. Hello po sa inyo, isang maksyong hapon, mga kaksyon. Pinag-uusapan namin ngayon kung ano yung mga gagawin ninyo sa Valentine's Day. Valentine's, yes. Dahil January 14. Pero okay lang din naman yung oras. Oo. Diba? Napaka-importante din kapag ka-oras yung Yes. ibibigay mo. Meron nga ako nabasa minsan, tinanong nila yung isang babae, sabi nila, ano yung napakagandang natanggap mo galing sa boyfriend mo? Oras. Tapos sabi niya, the time. Yung love at oras. Sabi niya. Yung oras, kung saan nandun yung pag-ibig. Sabi niya. O yun lang, wala, Form of love din kasi Yes. mga ka-action, yung nag-aalat ka ng time sa partner mo. Pero kapag sa Valentine's Day mga ka-action, at if mas prefer nyo yung time, hindi ako Yung mga naniniwala. iba, mas prefer nila bilog na buwan. Bilog na tiyan, Di ba? Ano yung the best na natanggap mo nung February 14? Itong tiyan ko. Ano ba yan, sis? Hindi, may mga ganun di ba? Parang ano tawag dito? Yun yung the best na natanggap mo galing sa asawa mo. Oo. Si baby ganito. Oo, as long as. diba? Kasal. Oo. So, ilang buwan bago manganak ang isang tao? 9. 9 months. So, yung mga pinanganak ng November, alam mo na. Mula dun sa February dates nila. Sino ba yung nag-birthday ng November dito? Sino ba? Wala. Ay, July ako. July. August ako eh. Sino? November. Sir Ronnie. Oo Yun. February 14 binuo si Sir Ronnie. Mga February, ganyan. Kapag yung mga pinanganak naman ng kapag mga panahon daw malamig, ganyan. Oo.
O, yung ulam daw ni Ma'am Precious Gem. Sana all, ma'am. Sana all. Ano daw? Menudo at chop suey, Ma'am Joyce. Menudo at chop suey, binili niya lang yan doon sa ano. Hindi, baka karinderya. nagluto sila, ay. Karinderya lang yan, di ba, ma'am? Ma'am, may aabot pa ba dito, ma'am? Kahit Wala. yung pan na lang, chop suey na lang, ma'am. Ang aabot lang dito yung ano, yung lalagyan. Lalagyan na lang ang aabot dito, Action Claire, no? Pero yun, totoo yun, ano? Lahat ng pinapanganak ng ano, ay, pinapanganak na rin. Hindi yun. Hindi, totoo yun, mga ka-action. Na oras yung napaka-importanting, ano? Oo, oras. Matatanggap, yes. Hour. In Tagalog, Oras. in Pangasinan, oras. In Ilocano, Kanito. kanito. Panawon. Panawon. Oras. Panawon. Panawon-awan. Pamulinawon Ay, yun, sis. pamulinawon. Sorry. Mali. Okay, ayun. At, pero sige, Action Claire, ano? Habang medyo maaga-aga pa ng konti, 1:04 ang ating oras, mga ka-action. Magbibigay daan ho muna si Engineer Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala. Manila Broadcasting Company.
Ay, Hello nag-comment. mga ka-action. Muli nagbabalik ko kami. Programang. Love Notes Unlimited mga ka-action. Oy, medyo todo. Parang pangit bukos. Okay mga ka-action. Ako, basahin na ho muna natin ang kwento natin para sa araw na ito, mga ka-action. Pero para makasama po kayo, makasali kayo sa ating pagkukwentuhan or pwede kayong magbigay ng inyong mga advices, mga ka-action sa ating letter sender for today. Pwede nyo po yung isend sa aming text line na 0922-852-1161. O di kaya naman po ay bumisita po sa aming Facebook Live o sa aming YouTube channel sa DWCM Action Radio Pangasinan. Okay, paano ba yan, Action Claire? Basahin ko muna. Yes, ano? yes, yes. Or mag-play muna tayo ng isang song para mahugot yung ano. Hindi, basahin ko na lang. Ano? Oo. At saka may pinapa-request pala sila Maylene na Ano i-play daw natin yung Rainbow. Rainbow, yung sinend ko sa'yo. Kaya ko sinend sa'yo yun, i-request nila yun na i-play daw. Pero maya-maya Maylene at saka sa mga kasama ko dyan Tingnan sa boarding natin. house ay ipi-play po natin kung mahahanap natin yan, mga action. Parang gusto mo ata akong mamatay. Joke. Sige, basahin ko muna yung kwento, sis. Yeah. Okay, mga ka-action, 1:13 ho ng hapon ng ating oras at narito po ang kwento natin sa araw na ito. May kasabihan na true love never dies. Hindi pala totoo ito. Kapag inabuso ka ng minamahal mo at sinaktan ng labis-labis, ang matibay mong pagmamahal ay nawawala. Tawagin mo na lang akong Emily, 41 years old. Kaya ako pinakasalan ng asawa ko. Kahit tutol ang aking mga magulang, ay dahil mahal na mahal ko siya. Pero nang maikasal kami, 3 taon na akong nagtiis sa kanyang pagmamalabis. Hindi man niya ako sinasaktan ng pisikal. Durog na durog ang aking puso sa ginagawa niyang pambababoy sa aming relasyon. Totoo ho yun, mga ka-aksyon. Hindi lang siya babaero, kundi dinadala pa sa aming tahanan ang kanyang mga babae. Halos gabi-gabi ay iba-iba ang babaeng karay-karay niya sa bahay. At sa mismong silid namin sila naglalaro ng apoy. Una ay nagtitiis ako. Katagalan ay tuluyan na akong nawalan ng amor sa aking asawa. Pero nagtitiis pa rin akong pakisamahan siya dahil tapos naman ako ng kursong marketing. Nagtrabaho ako sa isang malaking kumpanya at sa awa ng Diyos ay umaasenso. Siguro, nakarma siya sa kalukuhang ginawa niya. Dumana siya ng stroke at na ICU. Ako ang gumasto sa paggagamot niya na umabot ng 5 milyong piso. Ngayon ay 2 taon na siyang buhay. Napatay dahil sa kanyang sakit na paralitiko o paralyzed. Kahit galit ako sa kanya, mga ka-aksyon, ginampanan ko pa rin ang tungkulin ko bilang asawa. Kahit kahabag-habag ang kalagayan niya, pagkasuklam pa rin ang nagahari sa puso ko. Gusto kong mahalin siya ng totoo, pero tumatanggi po ang aking mga puso. Sana ay mapayuhan niyo po ako. Araw-araw, tanging ikaw ang palagi
lagi kong hinangat. Laging tanaw sa'yo ang ilaw na nagsisilbi kong liwanag. Labis ang ngiti kapag ika'y kaharap. Ramdam ko ang pagmamahal tuliw. Namumukot ang ikat, walang katulad. Ikaw lang ang para sa'kin. Sa'yo lang ako kaya naman dito ka sa piling ko. Dito ka lang, dito ka lang. Bumabagal ang ikot ng mundo kapag ika'y nariyan o aking tahanan. Dito ka lang, dito ka lang, dito ka lang, o aking tahanan. Sa bawat sandali na tayo ay magkayakap ng mahigpit, taglay mong hinig ang bumabalot sa aking nilalamig na damdamin. Tayong dalawa'y pinatagpo ng tamang pagkakataon. Hindi maitatanggi na sa akin ikaw ang laging tiyak. Ikaw lang, di natanggi. Ikaw lang at ako ang naninaan sa gitna ng paraiso na ating sinimulan o aking tahanan. Pinapawi lahat ng iyong mga ngiti, negatibo na nakadikit sa aking labi. Kulay ng iyong ngiti ang aking kiliti, katotohanan na hindi ko maitatanggi. Mahal kita, walang iba. Kaya naman dito ka sa piling ko. Dito ka lang, dito ka lang. Bumabagal ang ikot ng mundo kapag ika'y nariyan na aking tahanan. Dito ka lang, dito ka lang, dito ka lang. Dito ka sa piling ko. Nakadikit sa aking labi. Bumabagal ang aking kilit. Hindi ko maitatanggi. Dito ka lang, dito ka lang, dito ka lang, o aking tahanan. Alright, mga ka-aksyon, ano? At yun ho yung awiting tahanan. At yung story ho natin, babalikan lang natin, mga ka-aksyon. Magbabalik tanaw lang ho tayo doon sa kwento na binasa ho natin ngayong araw ho ng Friday, mga Friday. ka-aksyon. Yes, mga ka-aksyon, no? At yun. So, 1:21 ng hapon. At si Emily ho yung kwento natin. Ayun, napag-usapan namin Action Claire kanina na ay hindi naman daw siya sinasaktan physically.
hindi Pero- rin verbally, pero yung puso, Siyempre. durog na durog. Mga Yung ka-action. makikita niya yung asawa niya na may kasamang iba. Sa mismong bahay pa Sa nila. mismong bahay pa. Yun yung isa sa mga masakit na bagay na halos tinitiis minsan ng isang babae. Yun yung Oo, pinag-uusapan natin. mostly. Dahil sa mga ka-action, dahil po doon sa paggalang na rin, doon sa yun, parang si Emily, iginagalang niya itong Kasal. sagrado na yun, pirmahan, Yun, nandun pa rin yung respeto niya mga ka-action doon sa kasal. Opo. Doon sa, ang tawag ba kasi doon? Oo, yung pagiging banal ng kasal mga Yes. ka-action. Sabi ko nga kay Action Alex kanina, habang naka-music break tayo, may tatlong, pero based on observation lang to mga ka-action Yes ha. po. Kasi ito yung disclaimer din lang natin dito sa Love Notes Unlimited na hindi naman tayo professional when it comes to counseling mga ka-action. Yes, mga Means, kinukuha lang din namin to sa observation, sa experience, lalo na kapag yung letter sender o yung story natin ay medyo tamado kaming dalawa, mga ka-action. Pero mga ka-action, may